Hello mga ka-John Arctic, kumusta kayo lahat? Ito, ngayon ay mayroon akong i-share sa inyo. Tuturuan ko kayo paano mag-set up ng solar power generator. Ito ang kanyang mga materialis. Okay mga ka-John Arctic, explain ko ninyo isa-isa lahat paano i-set up itong solar power generator. Okay? Okay, mga ka-John Arctic, guys, ito ang solar panel natin. 80 watts lang muna, 80 watts na solar panel. At ito naman ang ating gagamiting battery, power storage, GSL2. Okay, mabigat. Ito guys ay 20 milliamp hour. 20 lang muna tayo sa mga beginner. Start natin sa mababa ng power muna. Okay, ito naman ang ating solar power controller. PWM lang muna tayo guys, mga ka-John Arctic. Ito ang PWM type na solar charger controller. At ito naman ang ating power inverter or PI. Ito lang muna ang aking in order guys. So 2,000 watts ito guys, kasi mababa ang presyo, nag-sale sila kasi. Ito naman ang kanyang connector, alligator clamp para dito sa battery. Okay, at ito naman ang kailangan natin guys, ang mga circuit breaker. Importante itong mga circuit breaker para mag-protect. Okay guys, okay guys, iisa-isahin ko sa inyo ang materialis. Ito ang power panel, solar panel. 80 watts lang muna tayo guys. Umpisahan lang natin sa mababa ang presyo. So ito ang price nito guys sa Lazada, 1,850. Okay, yeah. Ito ang battery, ang ating storage, power storage ay 900 pesos lang ito guys. Ang GSL2 20 ampere 20 ampere hour, 12 volts. Ito ang ating storage. Ito lang muna guys, kasi mahal ang battery. Ito naman ang ating solar charger controller, PWM lang muna tayo guys. Mababa lang ang presyo nito. Ang mas maganda ngayon nga solar
charger controller ay yung MPPT nga type. Okay, ito ang ating PI power inverter, 2000 watts guys. Ito lang muna ang binili ko kasi nag sale sila, 800 lang ito guys, 2000 watts. Okay guys, mag-start na tayo sa connection. At ito ang mga circuit breaker. Importante ito guys, ang mga circuit breaker para mag-depends. Mga switches lang siya guys, mga switches. So atin ang start, connect natin guys. So ito guys, umpisahan na natin ang pag-tap. Lagyan natin ang, dito lang muna guys kasi wala pa akong terminal clip, terminal eyelet. Temporary lang ito guys. Ito lang muna. Okay, ito ang positive guys. Ang negative, ito. Ito muna ang ginagamit guys, temporary lang ito guys kasi wala pang terminal ayit. So atin muna i-reading guys, meron mo siyang power. Yes, negative, positive. So meron siyang 12.76, 77, 28, okay. Meron siyang power guys, 12.78. Ito muna ang ating connect guys. Next dito sa solar charger controller. Dito ang sa battery guys sa gitna. At ito naman ang para sa solar. At ito ang kanyang load. Dito mayroong 12 volts ang power na lumabas ito. So, negative first, ating i-connect. Ito ang negative. Ito lang. Negative. Okay. Ito guys ang positive. At ito naman guys ay 30 amperes. Ito na solar charger controller. Okay, meron siyang 12.8 guys. Okay, kita ba? 12.8. Bilis, meron siyang 12.8. Next, nakikita guys ang solar. Okay guys, ito ang sa solar. MC4 connector siya guys, pero hindi pa maabot ng aking order na MC4 connector.
temporary ko lang muna ito guys. So, guys, temporary muna, pag-connect. Ito ang positive. Ito muna guys, temporary ito. Kasi wala pang inchipol. Ito ang sa negative guys, negative. Yan. Temporary lang guys, kasi wala pa akong isipon nga mailagay dito. Okay, ilagay muna. So, ito, ibabad sa araw. Yan. Yan guys. Okay, yan guys. I-reading ko natin guys ang solar panel. Meron na siyang power output. Negative, positive. So ito guys, meron siyang 22 volts or 23. 23. Okay, mataas na kanyang power guys. Okay, baba ang kanyang power guys. Ang araw na takpan ng anong tawag nito? Sa pangalan, nagsasaya pa. Ako na, 1920. Okay. Balik na naman siya sa 21. Kailan naman natin takpan ng TPS para safety. Walang short circuit. Okay guys. Unahin natin ang negative guys pag tap or connect. Negative ito ang sa solar guys. At ang ating battery mayroong 12.8. Okay, negative natin. Unang tap guys. Next ang positive. Positive. Okay. Magta-charge na siya guys. Okay guys, magta-charge na siya. So, tingnan natin guys. Kita ba guys? Okay, kita ba? Magta-charge na. 13 na siya, di ba? Malakas ang kanyang magta-charge. So ito naman guys, ang ikatlo ay ang load. Meron siyang output dito na 12 volts. So i-reading natin sa ating multitester. Okay, i-reading guys. Negative, positive. So meron siyang output na 13.30. Kita guys, okay na ito. 13.35, 40, kasi okay. Okay, meron sa power guys. Sa 12 volts out, sa load, sa kanyang load. So, ito guys, ay nag-charge ito. Malakas kasi ang kanyang power na naibigay. So, yan. Okay. Ito naman, ang kanyang, tingnan natin guys, ang kanyang disconnect pag okay. Pag mayroong lusunta guys, tignan mo na guys ha. Akin, sa atin.
rumus kontak. Okay, ito guys. Okay. So, full charge na pala guys ang ating battery. Dali lang kasi mataas na ang kanyang reserve sa battery. So, ano? Okay. Try natin sa power inverter guys, ha? Okay. True sa negative. Guys. Negative. Positive. Guys. Try natin. Connect. Negative ating connect. First guys, una. Negative. Negative. So, click na positive. Okay. Meron itong power guys. Ating power on. Okay guys, power on. Okay. Transfer siya guys. Ngayon, i-ready natin guys. Meron siyang voltage. Ito, auto guys, ating setup. Meron siyang 24. Kita mo guys? 24, 25. Ito, 25, sorry. 250. 252 volts. Kita mo guys? 252. Okay, 253. Mataas ang kanyang power, diba? So, atin try itong ito guys, 28 watts. Gaya natin ito. Kunin ko muna ang sakit. So, ito guys, ito yung system. Ito ay LED. Walang muna 28 watts guys, 28 watts. Okay, tayo natin. Tiga. Akren, dito so nito. Okay, meron siya switch guys. Okay, yan guys. Lakas ang kanyang light guys, kasi 28 watts ito. Okay. Ayan. So, ito guys, ha? Ito ang electric iron. 1000 watts. 1000 watts ito guys. I-try natin kung malakas ba ang kanyang bawas sa ating battery. Kasi full charge ng battery, hindi na nag-charge ang controller. Okay, ating i-set up guys. Yan lang. Power on. Okay. So, ano siya ng charge controller guys. Pero, full charge pa rin siya. I-check natin ito. Try natin. Malakas nga. Oh, battery. Full charge. So, hindi ito recommended guys. Okay, hindi ito recommended ang 1000 watts sa ating battery. Ilibin ko yun. Malakas ang kanyang bawas. Okay. So, i-off natin. Okay, mainit. Malakas ito. Ayaw guys. So,
Wala. Madaling na bawasan ang current. Diba? Nagcha-charge na siya. Basta blink yan ang sign na guys. Yan, nagcha-charge yan. Yung kanyang cut off sa controller parang 13.4 o 13.5. Tingnan natin. Mag-cut off siya. Ilang volts? 13.5. So function siya guys kasi ang ating PI power inverter naka-on. Meron itong konsumo ng mga 7 watts o 10 watts kasi 2,000 watts ito. Yan, nagcha-charge pa 13.6 na. Ang cut off ito tingin ko mga 13.8 or 13.9. Okay, 13.7. Okay, nagcha-charge pa rin 13.8. Ay, parang 14 pala ang disconnect sa ating controller. I-off natin ang power inverter para madali siya makagaan. So 14 pag may stop na guys ang kanyang blink. Okay, stop na, so meaning full charge na siya. 14. Okay guys, marami pa akong i-connect o i-dapat dito guys ang kanyang LVD, kanyang mga circuit breaker. So sa susunod guys, i-fix ko ito sa isang plywood itong lahat para clean naman, mahusay, hapsay ang kanyang pagka-arrange. So ito guys, ipakita ko lang muna sa inyo ang paano mag-connect o mag-install o mag-wiring sa solar power generator. Okay guys, o kung bago ka man sa aking channel, paki-subscribe naman para updated ka sa aking mga video na i-upload kasi marami pa itong kulang. Instalan ko pa ito ng low voltage disconnect at ang mga analyzer nya sa ilang watts, power, ampere. So marami pang aking i-install ito guys. So abangan nyo ang susunod kong i-upload o video. Okay guys, bye bye.